Hello guys, welcome back to my channel. This is your Junray PH. Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-post sa Facebook gamit lang ang Instagram account. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimotang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Let's get started. Buksan ang iyong Instagram. Para makonect ang iyong Facebook account at Instagram account, pindutin lang ang sign up. Then pindutin mo itong continue. Para makapost po tayo, pindutin lang itong plus sign. Pili ka ng picture. Pindutin mo itong next sign. Pindutin mo ulit ito. Then i-turn on mo ito para ma-automatic ma-post sa Facebook account mo. Then add caption. Pagkatapos mong mag-add ng caption, pindutin lang itong check sign. Ayan na po guys, na post na. E-check din natin sa ating Facebook account kung na-post din ba ito. Punta lang po tayo sa ating Facebook app, or Facebook Lite. Then i-login ang iyong Facebook account. Punta po tayo sa ating Facebook profile. Ayan na po guys, nag-automatic post na po siya. Ako'y nagpapasalamat sa aking mga subscriber at viewers sa aking YouTube channel na naabot natin ang 30,000 views. Maraming salamat po. Kung may natutunan ka sa video na ito, e-share mo din ito sa kaibigan, kakilala, o kapamilya mo. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimotang mag-like, subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Thank you for watching.